Tamang kaalaman, tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras lang ang kailangan. Ako po si Renena Peñas. At ito ang Padayon Presents, the NCCA Hour. Sulong na! Padayon, the NCCA Hour. Sulong na! Ako po si Arsenio Nick Lizazo, tagapangulo ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining. Inihahandog namin sa inyo ang Sagisag Kultura TV. Ang pagbabalik tanaw sa nakaraan ng ating bayan ay isa sa mga hakbang na maaari nating tahakin upang mas pasindi natin makilala ang ating mga sarili bilang Filipinong mamamayan. Ang ating likas na kagandahan, mga kolektibong lakas, talino, iba't ibang mga katangiang maaaring maging ehemplo at inspirasyon para sa bagong henerasyon ay matatagpuan sa kalinangan ng ating bayan. Kalinangan na siyang ating pinag-ugatan, mga katutubong ugat na marapat lang nating ipagmalaki, sapagkat ito ang tunay na nagbibigay puri at dangal sa lahing kayumanggi. Halina't damhin ang tunay na Filipinong karanasan. Kami samahang pagyamanin ang Filipinong kalinangan dito sa Sagisag Kultura TV. Sa ating gagawing paglalakbay sa lalawigan ng Misamis Oriental, 3 bayang ating gagalaan, tiyak marami na naman tayong matutuklasan. Kanilang mga mamamayan ating kikilalanin, kanilang mayamang ambag sa kulturang Filipino ating iisa-isahin. Tara na't ating simulan. Paglalakbay na puno ng kabuluhan. Dito ay maraming matututunan habang nagsasaya. Sa bawat bayang pupuntahay, Filipino mas makikilala pa. Paggala sa Misamis Oriental, tayo nang mag-umpisa. Una nating tuklasin ang Likhang Yaman ng Claveria. Walay
panahon, kilala ang Claveria sa pangalang tikala, isang katutubong salita na ang ibig sabihin ay wonder o mamangha. It was ruled by a certain Dato Manlumupog. Ito po si Dato Manlumupog ay isang higaunon. He belongs to a group of higaunon warrior. Bagani nga. So siya po yung pinakaunang chieftain na nagpangalan, nalangalanan yung bayan namin na Tikala. So nakilala lang siya sa dati-dati pa, sa sinauna pa as lugar ng Kabulig. Meron kasi tayong malaking body of river na Kabulig, na kung saan dyan po yung unang civilization. Doon sila nag-meet, conduct ng ritual, nag-organize hanggang sa lumaki at lumaki yung tribe. Ang bayan ng Claveria na dating bahagi ng lalawigan ng Bukidnon ay naging parte ng lalawigan ng Misamis Oriental noong ika-21 ng Pebrero taong 1921. It was Father Juan Iras, a Jesuit missionary, who came over the place, and then during that time, the Spanish Governor General in the Philippines was Don Narciso de Claveria. So dati, uso man sila yung nagbibigay ng pangalan sa mga lugar, binibigyan nila ng pangalan, tapos nagbabaptize sila ng mga tao na napupuntahan nila. So yun po, si Father Juan Iras po yung nagbigay ng pangalan ng Claveria in honor of Don Narciso de Claveria, the Spanish Governor General during that time in 1912. In the entire Misamis Oriental, kami yung may pinakamalaking tira. And when it comes to income, hindi masyado malaki income namin, pero sa laki ng area namin, kaya kami nagkaroon ng may pinakamalaking ira po. And as of now, few years ago, na yung Claveria is a agri-industrial municipality. Sa kasalukuyan, mayroon itong 24 na barangay at may layong higit sa 40 kilometro mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, kabisera ng lalawigan. Ang mga hangganan nito ay ang lalawigan ng Agusan del Norte sa Silangan, lalawigan ng Bukidnon sa Timog, mga bayan ng Balingasag, Lagonglong, Salay, Sukbong Kogon, Kinogitan, Balingowan, Medina, at Gingoog sa Hilaga, at mga bayan ng Hasaan at Villanueva sa Kanluran. Hindi pa siya lungsod, hindi pa siya bayan, hindi pa siya town. Sako pa po ng Bukidnon Province yung Claveria that time, 1912. It was separated from Bukidnon in 1921, February 21, 1921, upon the passage of an Act number 2968, Artadilok. So, naging municipality lang siya in 1950, July 22, during the time of President Elpidio Quirino through an Executive Order 334. Claveria is a very progressive municipality. No? Parang nakataga na sa isip at puso ng mga tao sa Claveria na yung pagkakaisa. Kasi yung taglay namin is mais and our festival is mais. So parang ginamit namin yon as mais, M, makiglambigit, pagkakaisa. A, ako. I, ikaw. S, sila. Sa paglambo sa lungsod sa Claveria. And kung titingnan mo yung Claveria, it is a first-class municipality. And 1/3 of Misamis Oriental, si Claveria yun. And majority of our product here is mais. And 70% of the people living in Claveria are farmers. Hindi kataka-taka kung bakit Claveria ay noong unang panahon ay tinatawag na Tikala. Dahil kanyang likas na tanawi talaga naman makaputol hininga. Likha man ni inang kalikasan o ng mga mamamayan sa bayan ng Claveria ay ikay tunay na mamamangha. Claveria is a booming municipality when it comes to tourism. We are rich in natural resources. We have our mountains at the back. We have vast forest covers. Our Claveria View Deck is a pet project of our municipal mayor, Mayor Miraluna Sabellion Abragara.
turismo, kung yung gusto ni Mayor. So we wanted something na when you say about that thing, associated siya directly to Claveria. Year 2018, dream ni Mayor na maggawa talaga ng something for Claveria. Yun ba ang gusto namin na pag mangyari to, we'll be back on the map. Yung bang makilala talaga ang Claveria. So naisip na maglagay ng viewing deck. Sa ngayon, yung view deck namin sa Barangay Lanisi, hindi namin ine-expect na ganyan pala siya kaganda. Kasi kung titingnan natin, ang ganda ng view po. Para siyang unwinding place. Parang ma-imagine natin na ang ganda pala ng creation ng Panginoon, no? Dahil sa view, sa climate. Kasi halos araw-araw dyan, parang may fogs. Tapos ma-experience ng mga tao yung fogs, yung lamig. Kahit 12 o'clock sa noon time, malamig pa rin pag may hangin. Ang view deck was established in February of 2019. Nag-open siya sa public February 6. Nag-start ang project mga year ending ng 2018. Tapos, yun, when the view deck was established, it also gave an opportunity for other women's organizations na mag-earn ng income. When you say about view deck, it's Claveria. Sa bulubundukin naman ng Barangay Mat-E, matatagpuan ang Mount Sumagaya na paboritong akyatin ng mga dumarayo sa Claveria. Sa tuktok nito, makikita ang nakapalibot na mga bulubundukin ng Balatukan, Kimangkil, Kitanglad at ng sikat na Malitbog Canyon. The Flight Rate 7 Shrine is a shrine built in memory of the Cebu Pacific Flight Rate 7 tragedy na nangyari noong February 2, 1998. Nag-crash ang Cebu Pacific Flight Rate 7 sa Mount Lumot, which is located in Claveria. So the shrine was built in memory of that. The Flight Rate 7 shrine po, makikita natin yan sa Barangay Apuscahoy, Sitio Sibulig. Nagiging tourist destination na rin po. Kasi sa lamig, 11 o'clock, 10 o'clock in the morning, may fogs na. So sa ngayon, maraming mga visitors na pumupunta doon. Minsan nga, nag-overnight through camping tent, ganyan. Parang picnic ang nangyayari doon. And may mga proposed plans na about that area for future parang gawing orchard or botanicals or ganyan. Claveria has a lot to offer when it comes to waterfalls. Ang dami namin yan. Pero siguro sa dinami-rami, konti lang yung established na. Pero yun din yung gusto namin, konti lang sila para hindi ma-exploit yung nature. And talking about waterfalls, that's the best tourist attraction when it comes to tourism. Kasi sabi ng ibang municipality, they are the city of waterfalls. And in fact, mayroon lang silang mga 7, 10 na waterfalls. Kami dito sa Claveria, kung hahanapin namin si 200 waterfalls, mayroon kami dito, ma'am. Yung na-explore namin is hanggang mga 50 lang po. And yung iba doon, parang accessible talaga. Mayroon na kami Kilome waterfalls. Kasi, siya malakas yung tubig niya. Tapos, may natural na forma ba. Located siya sa Barangay Apuscahoy. Mataas siya, tapos established na yung pathway niya pababa. Tapos it is run by the barangay government. Marami nang pumupunta doon. Tsaka mayroon kaming Nasaad Waterfalls. By history, ang sabi, may dalawang lovers na nagpunta sa falls tapos iniwan yung isa.
So, dalawang falls siya na separated siyang pabagsak pero nagkita din sila doon sa sa lagoon. So, nasaad. Parang nasirang promise. Parang pinagkikitaan na rin ng barangay kasi sila na yung tinuturuan namin na dapat i-develop nila para kumita din sila. Tapos, mayroon kaming Twin Falls po. Tunay na kamangha-mangha ang ganda ng bayan ng Claveria. Ngunit mas kahanga-hanga ang mga programang isinasagawa ng lokal na pamahalaan sa pagpapalawig, pagpapayaman at pagpapaunlad ng mga pamanang kultura ng bayan. Claveria before, since 1950s, parang 70% of the people living in Claveria are IPs, Higaunon tribe. Sa ngayon, parang mga 40-60, 40 na lang yung Higaunon, 60 na lang yung mga dumagat, no? Pero para sa akin kasi, as yung Higaunon yung sinaunang tao na naninirahan dito sa Claveria, parang gusto namin i-promote, gusto namin i-preserve yung culture sa mga Higaunon, yung sa mga IPs. Well, in fact, mayroon kaming Mais Festival. Bine-base namin yung culture namin sa Higaunon to remind din sa mga pure na Higaunon kasi mayroon na si dumagat doon sa community. Parang nakalimutan na nila na Higaunon pala sila. Yung mga Higaunon namin dito kasi hanggang sa mga anak nila, tinuturo pa rin nila yung kung ano yung kultura nila. Like, nag-establish sila ng sikat school, yung School of Indigenous Knowledge in Arts. Yun para maturo sa bata kung ano talaga yung kultura nila as Higaonons. Like the dances, the dasang nila or yung singing, tapos yung courtship, yung iba pang traditions nila. So, ginawa namin sa LGU, we give them priority on especially scholarship program, financial assistance, and education. Naglagay kami ng school talaga na para sa mga IPs, kahit doon sa dulo ng bundok para lang makapag-aral sila. And ginawa namin silang partner sa LGU. Every time may mga programs, lalo na pag Foundation Day of Claveria, Araw ng Claveria, sila yung pinakaunang gumawa ng mga prayer, yung tinatawag naming singampo. Yung prayer ng mga Higaunon. May offer kami ng mga baboy, yung manok, yung dugo para pasalamat sa lahat ng biyaya na natanggap ng lungsod ng Claveria, ganyan. Tapos, we allotted budget every year, per month, honorarium to the chieftain, dato, and bais in every barangay. Reserve anytime kung may mga program yung si IPs, yung mga Higaunon. Because of the advent of modernity, there are areas in our community which are already disturbed. Good thing that our local government now is very supportive. In fact, according to our dato, during our ritual, the local government now is different because a lot of programs and activities were implemented for the IPs. From the father of Mayor Mira until her time now, Mayor Mira. The IPs were given priorities. Meron na po tayong mga tulugan. Ito po yung tulugan, ito po yung meeting place ng mga IPs or a center, tulugan, meeting center. Kung saan doon po nagre-ritual, nagkakandak ng meetings. Sa una pang mga kategulangan, dili gid mawala ang tulugan hangtod karon ng mga panahon na tungod kay mo nila gihimong ampuanan, gihimong panaghiusa sa komunidad nga panahon nga dunay mga pag-ampo nga taas na nga mga proseso didto nila sa tulugan buhaton. Yung balay tulugan, isa yung parang regalo ko sa mga IPs, yung sa mga Higaunon. That is worth 1.7 million and only in Claveria yan, in the whole Misamis Oriental. Ginawa talaga namin yan. Kung mayroon mang mga program yung mga IPs, dyan sila magstay or pwede nilang dyan sila matutulog o yung rituals dyan gagawin. So malaking pasalamat ng IP sa Claveria yan kasi only in Claveria po na mayroon silang magandang balay tulugan.
Pilipinas ay bayang agrikultural. Sa aspektong ito'y hindi naiiba ang lalawigan ng Misamis Oriental. Dito sa bayan ng Claveria, pagsasakay malaking bahagi ng kanilang ekonomiya. Sila ngayon sa organikong pagsasaka mas nakikilala. Claveria is the food basket of Misamis Oriental because we produce different kinds of products, agricultural products that can sustain each and every one. We produce corn, several fruits like pineapple, banana, you name it, we have it in Claveria. We also have different kinds of vegetables. Yung Dolnara kasi, ano yan, parang one community po na na-establish ng isang Korean. Parang yung ano nila, concept nila doon is parang LNG White po. Seventh-day Adventist yung ano nila, religion nila. Tapos yung concept talaga nila, isa silang cooperative. Every community, they are required to plant vegetables and organic po. Main products nila agricultural. Produce nila Korean veggies. Meron din sila iba't ibang flowers, succulents meron sila. Tapos, pinaka-famous nila is yung yakun. Yakun is a Filipino apple, sabi nila. Producers din sila ng iba't ibang juices and everything. Naging declared tourist attraction na yan kasi doon sa organic na pamamaraan nila sa pagtanim ng plants. At saka gumagawa din sila ng mga product na galing lang doon sa community nila, na binibinta nila. So, makikita natin yan sa along the highway po. Mayroon silang tindahan, parang restaurant, ganun. Tapos yung mga product nila is more on organic talaga. No meat. Hindi sila gumagamit ng mga karne. Mula sa bukirin hanggang sa mga kainan, sa Claveria ay marami kang mapagpipilian. Dito sa Don Narciso, sa kanilang mga hain, ika'y bubusugin. Bukod dito, kanilang lokasyon ay mayroon din napakagandang tanawin. Maliban sa mga produktong pagkain, Claveria ay may naiiba rin mga lutuin. Mga bagong ideyang pwede niyong gawin. Keto't inyong panoorin. Ang mga sangkap ng adobo ay unang-una yung oil, bawang, sibuyas, toyo, black pepper o paminta. Lagyan natin ang sibuyas. Lagyan na natin ang palaka. Lagyan natin ang toyo, black pepper, at itong panglasa. Natapos na po ang 15 minutes sa ating paglulutong adobong palaka. Fried palaka ang gagawin natin ngayon. Una natin siya nululutuin. Yung kawali natin, lagyan natin ng oil. Hintayin natin yan na kumukulo. Ito nung palaka natin. Lagyan natin ng steak. Lagyan natin ng harina. Unting harina. At saka yung unting asin. Ilagay na natin ang palaka sa kawali, atin nang lulutuin. Magbilang lang tayo ng 5 minutes to 8 minutes. Luto na ating fried na palaka. Katapos ng 5 minutes, ito na po ang resulta ng ating fried na palaka. So ngayon, ipakilala ko sa inyo kung ano yung pinaka masarap na delicacy sa lungsod ng Claveria. Ito yung tinatawag na binaki or corn cake. Ang mga sangkap na gagamitin natin sa pagluto ng binaki or corn cake ay ito: butter, powdered milk, brown sugar, baking powder, saka yeast. At ito naman yung kinadkad na young corn. Babalatan natin yung corn
Dahil ito ang gagamitin natin pang cover ng corn cake or binaki. Ang uunahin po natin, ilagay natin itong butter, tapos itong powdered milk, tapos brown sugar, itong baking powder, saka yung yeast. Tapos i-mix lahat. Tapos nun, ibalot na natin sa itong balat ng young corn. Tapos i-boil ng mga 30 minutes. After 30 minutes, mauna ni ang among pinakalamian nga dili kasi sa lungsod sa Claveria, ang binaki. Ali, mga unata. Mais sa Claveria ay pangunahing produkto. Ngunit di lamang bilang pagkain ang mais dito ay limitado. Sari-saring dekorasyon, mga nalilikha ng mga kababaihan. Sa mais, walang tapon. Lahat ng bahagi ay napapakinabangan. Ang famous products, isa siguro na makukonsider ng Claveria yung mga gawa sa corn husks. Sa iba, ginagawang waste na lang. Sa amin, ginagawa siyang pagkakakitaan ng mga women's organization. May isang barangay dito na producers sila ng corn husk products. Ginagawa nilang dolls, flowers, lace, or yung iba ginagawang Christmas trees. May isang organization na granted sila ng a certain amount, tapos sila na yung gumagawa ng mga corn husk handicrafts na pinagkakakitaan na nila. Ang Rotary Club o Bay Area sa Cagayan de Oro yata nag-organize dito sa amin sa ito handicraft. So pinili nila akong presidente at nagbigay din sila ng 10,000 pambili ng mga materyales at isang makinang high speed. At doon nag-umpisa ang mga trabaho namin. May nag-order na ng mga ganitong mga produkto. Isang bulaklak lang ang tinuro sa amin ni yung trainer galing sa Muscat, yung cabbage rose lang. Kami na ang nag-create ng mga kahit anong ano sa isip namin, maabot sa isip namin na gawin, yun lang. Mga ginagawa na namin, nag-trial kami sa bahay namin, din magkita kami sa grupo, pinakita namin yung mga gawa namin, so tinuturo namin sa kanila. Ang mga produktong mga gawa na likha namin sa balat ng mais ay bulaklak, manika. Ito halimbawa yung Christmas tree. Then pamaypay. Tayo na may dumayo sa barangay ng Mati. Paglalala naman dito ang pinagkakaabalahan ng mga babae. Mga sisidlan naman kanilang nililikha, potensyal na produktong may pagmamalaki ng Claveria. Ang Mati bag weaving, isa siya sa pamaagi nga recycle materials nga gikan sa doll, sa mga like sa saging, ilang i-bind nila sa ilang mga cartons. Nag-start siya atong 2012. Then, hanto din karon. Makakuha mi dani sa mga materials kay pinagi sa kanong Kasila Foundation na mo'y nagkuhan po din sa doll, naghandle sa doll. Then, mo'y lang ginagamit. Then, ang unsay lang masobra, mo'y among gipangayo para mahimo din sa ani nga project. Ang Mati bag weaving ay makaporma siya og kanang mga bag, basket, nga pwede nato masudlan og kanang mamalita sa market. Nga kalabi na karon kay binabawal ng mga cellophane. Dayon pwede pud siya manghimo siya kanang magagmay o mga flower pot. Kini siya nga pamaagi kay dako kay siya ikatabang sa mga kababayan diri sa Mati kanang moy mahatag og livelihood nga makakita gid sila income labi na tong mga babae nga nalang sa balay. So makasadline sila gihimo-himo. Pilipinong mamamayan nakatutubo nitong lalawigan. Sa kanila nakaugat ang tunay na mayamang kalinangan nitong bayan. Mga sagradong pamanang kultura, buhay na buhay hanggang ngayon. Ating kilalanin mga kapatid na Higawnon.
We are also rich in culture, especially in preserving our Higaonon communities. Meron kaming isang barangay dito na halos lahat ng nakatira doon are Higaonons. Tuwing may celebrations kami, sila ang kinukuha namin to do the rituals and to do the singampo. Sa Claveria, meron po tayong 3 identified na kadti. Ito po yung recipient Certificate of Ancestral Domain Title, kadti. Una po, ito po yung Mihitriko, Minalawang Higaonon Tribal Council or Community. Pag abot sa Katsila sa Cagayan, dito dahil nagsugod ang Higaonon kay nandagan ang mga tigulang. Muna'y kahulugan sa Higaonon, gaon. Claveria is populated with almost more or less 80% of the IPs. This is composed of 24 barangays. The municipality is 24 barangays, composed of 24 barangays. And these villages, these barangays, have their respective IP, groups of IPs, no, living together. And in fact, yung makikita niyo sa paligid, yung mga bundok na yan, yung malawak na mga kabundukan at saka gubat, yan po yung, dyan po naninirahan yung mga IP communities. And even in the center of the town, mayroon po mga IPs dyan. Ang kahulugan sa kawilihan is mawili ko sa pagbiya sa among ancestral domain sa Mihitriko, sulod sa Minalawang, kay mura ng kadti nga dihol barangay sa Minalawang sakop sa lungsod sa Claveria. Manilibod-libod, palaging paikot-ikot sa mga komunidad. Ang kinaihan sa mamasila, nining upat ka sektor nga nagtambayayong sa pag-proteksyon sa among kinaihan diya sa among teritoryo. Sama sa mga kinaihan sa lasang o sa uban pa tubig, naningkamot mi nga ma-develop namo ang upat ka sektor nga magtambayayong para madipinsahan ang maong kinaihan nga di magpasipadan sa mga langyaw. Katundanan ko sa tribo sa Minalawang, nagbantay ko sa kinaiyahan ug usa nga gibantayan namo ang ininay kay usa ako ka alimaong panmilitary sa bukid. Munay among katungod nga bantayan ang kinaiyahan ug hasta ang mga ritual sa mga kinaiyahan sab. Unya amo nang katungod ang gingalan sa tribo nga alimaong magbantay sa kinaiyahan labi na sa katawhan. Sa usaping IP po, indigenous peoples, very particular po sila sa pag-care ng environment, sa kalikasan. Kasi naniniwala po sila na ang kalikasan ang source ng lahat. Kaya nga tinatawag nila itong ancestral domain. Doon tayo kumukuha ng ating panggamot, gamot sa mga sakit. Doon din tayo nagdadasal, sagrado siya. Daghan ang pamaaging among gisigutan labi na magbase sa mga opisyalis sa mga sila sa matag bulan adunay among mga panagtigom general meeting sa upat ka community aron hisigutan unsay mga pamaagi diya sa nagkadiyang sektor nga mo na ipatuman base sa tribo nga pag mga balaod. Ang among kinaiyahan nga pinasahi sa uban tribo sa costume, sa sinina, sa panggamit ug sa labi na sa ritual. Isa pa rin po, yung mga kasuotan namin, di ba? Yung mga ganyan-ganyan sabi nila, ang ganay, pwede pa hiram ng ganyan, hindi po ito basta-basta nasusuot. Isinusuot po ito appropriately. Tapos, kung gusto mong hiramin yung damit ko, dapat mag-ritual pa tayo. This one is salay. Ito, kwintas, di ba? Salay, mga beads po ito. Hindi din po ito basta-basta isinusuot. Oh. Yung mga binigyan yan kasi nandun sila sa ritual, binigay yan sa kanila pag-accept sa kanila that you are welcome in our tribe. Anytime you can come back into our tribe. Kaya binigyan sila ng ganyan. At saka yung mga ibinigay dito na ang tawag doon galang. Ito po yung a form of acceptance din po na we are parang friendship band, parang ganun. Friends na tayo, bahagi ka na ng aming kasaysayan. Sa makaroon aning ritualan nga pagdawat sa inyong pag-welcome kay bisita man mo kini nga ritual ganina ang inyong kuan. Na ritual namo
nagkalahi-lahi. Kay ang ritual sa paghatag og katungod nimo, pagdatuan nimo lahi na sad na, taas na nga porsiso ang bunyagan ka sa dato. Na laing na sad ang porsiso pag ritual sa pagpanguma, nagkalain-lain. Mga pagdiriwang sa iba't ibang bayan, siguradong di mawawala. Mga selebrasyo'y inaantabayanan din taon-taon sa Claveria. Mula Mais Festival, Suminiga Lantern Festival hanggang Araw ng Claveria, mamamayan ng Claveria ay mahilig rin sa mga fiesta. Mais Festival is a celebration of Claveria every July. It is a one-week celebration, a commemoration of our Charter Day, yung pagka-Claveria namin. Ginawa namin siyang Mais Festival kasi nga we are a corn-producing municipality. Kasi mais, ibig sabihin makiglambigit, makikiisa, unite. So yun, makiglambigit ako, ikaw, sila sa paglambo sa lungsod sa Claveria. Ibig sabihin nun, every araw ng Claveria po, every year, dapat yung 24 barangays may participation talaga sa celebration. Kasi they are part of Claveria. Yun, so celebrated siya every July, 22nd of July. Tapos mga activities namin includes singampo or the gathering of our ITs sa paggawa ng ritual for the success of the event. So ginawa namin, we have 24 barangays. Yung 12, yung presentation nila is about yung sa street dancing. Yung 12 naman barangays, doon sila sa suminiga, meaning lantern. Parang pinagawa namin sila ng mais, bit-bit ng mga bata, ng mga youth, para may participation si youth. Dilagyan ng ilaw sa loob. Tapos, ginawa namin yan during night time. So, para siyang lantern parade. Pero, pinalitan namin yung word ng suminiga, meaning may light. Tapos, yung concept is about tourism and Mais Festival in Claveria. Siguro we believe nga kami lang ang gumagawa niyan from all other municipalities or all other regions of the Philippines. Kultura at mga sining sa Claveria ay buhay na buhay. Talento ng mga mamamayan sa bayay nagdaragdag ng siglang tunay. Mula sa paglikha ng sariling awitin, pagsayaw at pagpinta, patuloy na pinagyayaman ang kultura ng Claveria. The visual arts is also our scholar, and we develop him very closely because we try to expose him to a lot of visual arts expression. As a matter of fact, he is the one who designed our cover page. There's a book that we launched about how the drug addict was transformed and how drugs destroy their lives. And we have a lot of graduates of the community-based CBRTP, community-based drug treatment program. And we were able to come up with a book. And the cover page was the artwork of that artist. They are students of the University of Southern Philippines, and they are organized by the university, and they perform in the university usually. But in cases that there's an invitation outside, they are also performing outside the campus. I think 6 to 7 years already, the Kalasi was organized, and the director and the choreographer of that folk dance of that group is Mrs. Arjane Golanes. They perform also modern dances and pop dance. As a matter of fact, every time there is a big celebration,
we try to organize them and try to put them into a presentation that would be very Filipino and very authentic to Claveria in terms of character, culture, and meaning. We are the Tikala dance troupe. It is organized by the local government, and we usually perform during events like fiestas, celebrations, and gatherings. They are our students who are enrolled in a university, but the beneficiary of a grant from the local government. So we introduce them into ethnic form of dances. And since Claveria is very rich in material in terms of IP culture, so we expose them to IP communities, and there they were able to experience and appreciate the ethnic movements, ethnic music, and even the song. Doon din namin nalaman, kahit kami as nasa tourism po sa LGU as mayor, na yun pala yung culture ng mga higaonon, kasi we invited also the higaonon because we asked them, sila yung hininga namin ng mga ideas about the steps, ano ba talaga yung totoong steps ng higaonon, yung music, ganun. Kasi minsan kung makikita mo may mga festival sa iba't ibang lugar, para bang parang free interpretation. Sa amin iba talaga, ma'am, hindi kami papayag na yung isang barangay, yung presentation niya, parang gumamit siya ng ibang music. Sa amin talaga, yung sariling music or sounds na galing talaga sa Claveria yung ginawa namin. Before we were able to come up with that song, we listened first to the real music of the higaonon and also studied the rhythm and the tempo. So also the kind of instruments that they're gonna use. So we try to improve it by putting some other instruments that will make it festival, because it would require other instruments to make it very festive and very lively. That is why it's a combination of modern ethnic, but we try to maintain the character of the music, that it would be higaonon. Alang sa paguswag lungsod sa Claveria, higaonon ka man o lumagat ka man, bisag unsang tribu maghiusa. Sasayo sa kabuntagon, mga katauhan ang andang na, sa pagugmat sa kayutaan o ipugas ang kalambuan. Sayo-sayo ta, lipay-lipay ta sa festival sa Claveria. Sayo-sayo ta, kiyay-kiyay ta sa Festival sa Claveria. Claveria.
Makiglambigit ako, ikaw, sila sa padayon nga paglambo sa lungsod sa Claveria. Ito ang Likhang Yaman ng Claveria, Misamis Oriental. Bayang ating natuklasan, sana ninyo balang araw ay mapuntahan. Mga napanood dito, dapat personal nyong maranasan. Kanilang kultura'y tunay na isang tikala. Ito ang Likhang Yaman ng Claveria. Inyong ugaliin kami samahan tuwing linggo sa muling pagtutuklas at patuloy na pagpapayaman sa kalinangang Filipino. Ating damhin ang tunay na Filipinong danas. Lagi niyong piliin ang Bayang Pilipinas. Ako si Lara Maige. Ako naman po si Akihiro Blanco at ito ang Sagisag Kultura TV. Lungsod nga katingala, isong di kaigan sa tanan. Halapat ang kayutaan, ano na ang kinaiyahan, di pa yung nahiusa ang katawhan. Iran, kalasangan o kapatag, maugasa sa magbubuhat sa tanan. Nagkagaiyang kahayupan, kalanggaman o kabulakan, hiniling lungsod masaksihan. Lalim mo suroy ta sa madagway Claveria, hinilungsod nga magkahupay sa problema. We'll experience the beauty of nature hindi sa Claveria, presko ang hangin nga malanghap ta. Lalim na sa Claveria musuroy ta, sa Claveria musuroy ta, lalim na sa Claveria musuroy ta. Lahing matapang, lahing matalino, nalakbay ko ng mundo. Walang unos o bagyo sa aking gugupo, lahi ng matatag. Ako ay Filipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay. Filipino. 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 Tumikot sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiti. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay. Filipino. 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 Kami ang lahing kayo
To look at many of our urban centers today is to look at how badly we've neglected the importance of urban planning. In Season 8 of Dayaw, we visit the old urban centers of Luzon to see how our ancestors maintained a sense of order. One that created spaces for communities, their economic and cultural activities, their daily lives. Indeed, the entire fabric of a solid, united community. This is Season 8 of Dayaw. Halina't dumayo, doon po sa amin. In the last episode, we saw how dedicated cultural workers and heritage advocates spoke of their towns with authority, passion, and yes, love. It is a trait that I see very often whenever we speak to people who do not have academic titles or formal studies. The lack of these do not stop them from wanting to learn more about the towns of their birth. When their curiosity is paired with a desire to share their advocacies, the results can be overwhelming. In this episode, we will see the heritage treasures of Taal in Batangas, Sariaya in Quezon, but we will see them as filtered through the eyes of those who love them most and know them most intimately. Teachers, tourist guides, priests, private individuals, all who speak with undeniable love and pride. Taal in Batangas is a heritage town that many of you have visited. The next time you do, you may want to look these guys up. Surely whatever you have already seen will become suddenly new again. Here in Taal, well, I think density-wise, no, we have the biggest number of centuries-old bahay na batos in Taal, here in the town of Taal. Okay, as you can see, there are still a lot of bahay na batos that are still standing or still there right now. Mainly because we were never bombed by the Japanese during the occupation period. We were never bombed by the Americans. So we are now in one of the famous houses in Taal. This is called the Gregorio Agoncillo White Mansion House. This house had been very important during the 18th century. The one who lives here was a famous Gregorio Agoncillo. He was a member of the group of General Emilio Aguinaldo who fought against the Spaniards. This is the dining room. So during the old times, this is where the servants would go up carrying the food to be served to the dining room, since their kitchen was located below. And present here is this big clock. This is called the grandfather's clock. They say only rich people could buy this expensive clock. These are collection of canes who live in this house. This is called bastonero. Other items placed here were, of course, hats and umbrellas.
So this is the room of the two daughters of Gregorio. We have here this very rare piece of aparador. This is called Tres Lunas, or 3 moons. And then it features 3 glass mirror. So the story here is, if the mother and the two daughters will simultaneously comb their hair, they won't quarrel because, you see, they each have their own mirror. And then this is actually the master's bedroom of the husband and wife. So, Gregorio had been a government figure during that time, and he had been going to different countries, and we have here his traveling bag. This is a preserved old traveling bag. Art's fervor grows more impassioned when we move to the house of Marcela Agoncillo. Ito po ang bahay ng babae na nagtahi ng ating unang watawat. Tinayo po ito noong mga 18th century po. Ito po ang kanyang may bahay, si Felipe Agoncillo, at ito po ang kanyang mga anak. Ang original pong anak ay 6, kaya lang po ay namatay ang isa. At lahat po sila ay puro babae. Pero wala pong nag-asawa sa mga anak nila. Kaya naputol na po ang kanilang lahi. Here he tells us a story of our flag. So, nandito po tayo sa harap ng mismong paggawa ng bandera ng 3 kababaihang ito. Ito po si Marcela, nasa gawing kaliwa ay ang kanyang 7 taon gulang na anak na si Lorenza. At ang isa naman po ay si Delfina Herbosa Natividad. Siya po ay pamangkin ni Dr. Jose Rizal. So sinasabi nila, ito daw po ang ating unang watawat or first flag. Ito po ay 1897. So, ito po ay may hango sa liwanag ng kalayaan, simbolo ng katipunan. Ito naman po ang watawat na itinahi ni Marcela Agoncillo. So, nung panahon naman po ng Amerikano, ay ipinagbawal po nila na maglabas ng mga watawat ng Pilipinas mula 1907 hanggang 1919. At pagkatapos po ng taong yan, nung pwede na pong ilabas ang mga bandera ng Pilipinas, ay pinalitan na naman po ang disenyo at mula po dito ay naging ganito na po ang kanyang itsura. Tapos po, ang sumunod po yung pong ating tinatawag na standard flag, 1936. So, sa kasalukuyan po, ay eto na po ang ating bandera. More than just a recitation of quick facts, we certainly felt art's own recurring wonder at having to live with the history of our nation's most important symbol. Some serious talk on the very real problems that modern Taaleños face. Not just about preserving heritage, but adapting to the changing environment and the very real threat of natural calamities and the equally pressing problem of pollution. There was a big earthquake eruption in 1754,
and it practically wiped out the whole town of Taal, which is now in San Nicolas. So without that environmental catastrophe, as you might call, the town of Taal, as it stands here today, would not have existed. They moved the town, whereas previously it was located in the banks of the Taal Lake, near Taal volcano. They had to move it to a higher ground. So this is now the new Taal. The environment has shaped the town of Taal because it has provided the town of Taal the place to be in. It is continuously shaping the town of Taal because everything that we do here right now is dictated by the topography of the land. Taal volcano's imminent eruption marked the start of 2020. In anticipation of the explosion, many treasures of the great ancestral homes of the old town had been packed and kept for safekeeping. But the bigger quandary lies in the preservation of the homes. Maintaining an old house is not a joke. Okay? In terms of construction, to restore a house rather than to build a new structure, okay, it would cost you 300% more. If you were going to spend 1 million to build a structure, it's going to cost you 3 million to restore a house. Okay, but that's just the start of it. The maintenance is always a constant problem. Your passion to make sure that these houses still remain standing 100 years from now, 100 years more than after my son's generation. Why do we open up our houses to the tourists? So that the tourists have an appreciation of how our forebears or our ninunos used to live in, the conditions that they used to live at. Somewhere, somehow, it is the zest to open up the eyes of the Filipinos, especially the millennials, to our history that keeps us going here in the town of Taal, to promote our tourism, to promote our food, to promote the national, the revolutionaries who all emanated from Taal, or the revolutionaries who emanated from Taal, the culture of Taal. The present-day town of Taal is already the product of past relocations. Such relocations remind us of the great risk that our heritage sites face, but they also remind us of the resilience of the Filipino and our ability to build and rebuild as nature alters the landscape. In Sariaya in Quezon, the language and the sentiments are of a different flavor altogether. Folksier, more colorful and mellifluous, but just as impassioned and dedicated to the cause of heritage preservation. According po sa archives, nagsimula po yung written ng mga Kastila, parang 1582 dumating dito ang mga Agustino. Tapos, ayun, pagdating nila, nakakita sila ng parang 7,600 something na mga tao. Kaya lang, after 1 year, ay parang umalis sila kasi napansin nila yata na hindi nila sakop ito. So umalis sila, iniwan nila sa mga Pransiskano.
So 1599, ayun, nanggawa daw po sila ng simbahan made of light materials. Kaya lang, siyempre mahuna siya, madaling nasira. So 1605 parang gumawa uli sila ng panibagong istruktura. Kaya lang yung time na yon medyo magulo kasi ang mga lugar dito sa lugar na ito ng Tayabas, dito sa Tayabas Bay area, ang mga tinayo ng mga Kastila ay nilulusob at sinusunog ng mga pirata. Ayan. So ayun, kumbaga, ang naging consideration kaya kami lumayo sa dagat ay kasi para makaalis kami dun sa ganong sitwasyon na palagi magtatayo ka ng istruktura. Until, ayun, nung 1703, dumating sila dun sa lugar ng Tumbaga. Itong lugar na ito na, ano na siya, dun na sila naglagay ng talagang istrukturang sinasabing talagang, simbahan na talaga. Pero nung 18 something yata, ay parang, hindi ko alam mo yung exact year, parang para bagang naging law na siya na tuwing magtatayo kayo ng bayan, dapat ganito ang forma. Simbahan, tapos ay kalapit ang parke, kung may parke, kalapit ang munisipyo o ang tapos, ang nakapaligid yung mga prinsipalya, yung mga pangunahing pamilya na mayayaman. So, ganun na nangyari sa Sariaya. Danny De Luna, president of the Sariaya Heritage Council, enumerates the key heritage sites. Meron po tayong tatlo. So ang una po, doon sa tatlo, ay ang tinatawag namin na Don Catalino Enriquez Ancestral House. Ito po ay matatagpuan sa katabi ng simbahan ng Sariaya at ito po ay ginawa dinesign ni Andres Luna de San Pedro, ang kilalang anak ni Juan Luna, ang dakilang pintor po. Ang ikalwa naman po ay itong ating kinaroroonan ngayon. Ito po ang Don Catalino Rodriguez Ancestral House. At ang ikatlo po ay tinatawag natin na Gala Rodriguez Ancestral House. The Gala Rodriguez House is one of 3 heritage structures in Sariaya. Linked to the structure are many prominent names from the revolutionary period. Ito pong bahay na ito ay circa 1935. Kasi po, ang nangyari dito, may bahay pong sinauna yung may-ari, si Dr. Isidro Rodriguez, at yung asawa ni si Doña Gregoria Gala. May luma silang bahay, kaya lang, nagkaroon ng malaking sunog sa Sariaya noong August 21, 1930, na wipe out yung kanilang property. So, they dream of having a dream house. So, ito po yun. It took 5 years to build. Ito po ang bubungad sa inyo. Ito pong piano na ito, ay pag tiningnan natin, ay circa 1880. So this must be one of the remnants nung nasunog na bahay nung una. Ito po yung kalooban ng bahay sa first floor. Kita naman po ninyo ang mga Huwebes. Ayun po, ang lalaki ng chandelier. Maliit pa po yan. Mas malaki pa po yung chandelier sa second floor. Meron pa po ritong grandfather clock. Ito po ay na-preserve. Siya po ay hanggang ngayon ay tumutunog every 15 minutes. So they have 3 bedrooms here and they have 2 bedrooms upstairs. Nandun po yung master's bedroom sa taas. So, ito po yung mas grandioso pang living room nila. So, yun nga po, ito po yung living room para sa mga VIP or yung mga, baka may naging bisita rin dito na nung panahon ng mga Commonwealth period ng mga Amerikano. Ayan.
Nung matapos na yung liberation, liberated na ang Sariaya, ito rin pong bahay na ito daw po ang naging site ng first victory ball. The need for concerned individuals to join in the efforts of conservation is one that Sariaya's heritage advocates acknowledge and, yes, look forward to. Sa kasalukuyan po ay talagang nanaisin natin na mga natitirang pamanang bayan na nasisira at kinakain na ng panahon ay makikita po natin na much more to be desired. Ano po? Pero nandun din naman po yung aming pangunawa sa ating pamahalaan na ang mga mamamayan ay may mas higit na pangangailangan sa kanilang kalusugan, sa kanilang kabuhayan, at sa kanilang mga pamilya. Sa ngayon po ay marami naman pong nag-aalok ng mga tulong. Hindi nga lang po namin diretsahang masabi na katulad po ng pagre-restore, hindi po kami makapangako na ang mga bahay na important cultural property sa Sariaya ay tuluyan pong mare-restore. Hinihimok lang po namin ang mga may-ari at ang pang mga tao na gustong tumulong at kami nagbabakasakali na sa aming pagbibigay ng informasyon at diseminasyon ng mga bagay-bagay sa mga pamanang lahi na ito ay nandun ang kanilang gininto ang puso na kami ay tulungan sa aming advokasya. Itong mga uri ng mga bahay, kung ano man yan, mga monumento, mga buildings, simbahan, patio, at iba pa na naiiwan ng nakaraang panahon, sila po yung sumasalamin, sila po yung simbolo, sagisag sa mayamang kultura ng nakaraang panahon. Kung alam ng mga tao kung gaano kahalaga ang kanilang pamanang bayan, ay magkakameron po siya ng sigasig na ito ay pangalagaan, protektuhan, at nang hindi basta masira o basta gibain ng ganon-ganon na lamang. At naniniwala po kami na habang maaga pa, ang mga estudyante ay mabigyan ng kaalaman ukol sa mga important cultural property para sila naman po ang hahalili sa susunod na henerasyon at sila po ang masigasig ding magpoprotekta dito sa aming pamanang bayan ng Sariaya. Eloquent and practical sentiments indeed from a heritage advocate who sees the issues from all sides. When I hear the actual sentiments and views of such impassioned Filipinos, I know that the struggle is real, the problems seemingly insurmountable, the job possibly even thankless. But I believe that their efforts, their voices, their vision are the one source of genuine hope. If ever Sariaya and Taal should march bravely into the future with roots to the past intact, it shall be because Filipinos like Danny and Nathan and Heriberto took the effort, continued the struggle, they persisted. Personally, I want to say thank you to each and every one of these heritage advocates for being brave enough to become bearers
of Dayaw, our knowledge, our pride. Sa